na huwag yung parkingalan din eh. Kaso-lason pa ka dito babaw ni Sura parking dito babaw. Mga kabakal, pusing sa muli mga kabakal. Bayaran ni Dan. Mga oras to. Mga kabakal, nandito na po kami ngayon sa Shato. Yan. Mga kabakal, yan po ang lumang castle sa Quebec City sa sinaunang panahon. Yun. Mga apat po na beses na inatake ng mga Englishman ang Quebec noon kasi sasakopin nila, pero hindi po sila nagwagi. Dahil po ay ito lang po yung Chateau Castle na pwedeng daanan nila. Diba? Yan. Yung dagat na yan, the only way nga papasok ang mga English. Yan, mga kasama ko yan mga kabakal. Si Kabakal Andy. Oh, salud. Si Kabakal Reggae. Woohoo! Saluti. Ito, kilala nyo na to. Suki Kabakal. Suki sa YouTube channel to. Yan. Buto kan. 4 na beses po sinakop ng English ang Quebec, pero hindi po sila nagwagi. Dahil malakas po ang depensa ng castle ng Chateau dito po. Ilang henerasyon na po na gustong sakopin ng Quebec ng English at hindi ito ay nagwagi. So napakaganda po dito mga kabakal. Bay, kuha, bay. Kuha. Kuha. Ano ko ka chat din gabi eh. Kara dito sa inyo. Tubig. Okay. Ay! Nagkag tubig bay. Saka man ta. Data. Okay. Ingay lang yun bay. Ate limutan din na mo tubig bay. Ay, Uy! Di ba ito na itong kwan? Yung $15 ba? Isipin pa. Okay na kayo. Ako ganito. Problema sa kumagkuhan. Ako ka, daugay ko sa kawo lagi. Ay, kawo. Daugay ko sa kawo. Okay. Bay. Ay, ikaw oh. Saan taong ko eh. Pabagay ram nagnaw. Pabagay ram nagnaw. Daugay ko sa kawo. Ate ki. Ako, bagkaangkog na ako nga. Bahala na mo diya. Video na bay. Dutag mga kita ini ba yun? May di mga kita ba? Kita ini mo. Adi ko mo. Hindot din ito bati mo. mo ka ding apple eh. Ala de kwinta. Ay, tagupat kamera sa inyo ha. Duha ako ha. Oh, tagupat ko mo kamera ni ate. Ay, ate kini kamera ha. Sorry gamit ngayon eh. Mao ni ang karang castle sa Quebec City. Bro. Oh, balik This is my day and my story. Busa kay, busa ka. Asa diganan? Ato mo agi sa gabi no? Una. Abad. Hindi ko pinay. Sige. Magandang araw po sa inyo lahat mga kabakal. Nandito na po kami ngayon sa Chateau Island. Ang Chateau po ay ito po ang pinakamatagal na castle sa Quebec. Ito ang Quebec po ay French country. So ito po rin yung pinagshootingan ng Goblin. Pinagshootingan ng Goblin. Kung naalala nyo yung Goblin Korean drama ba yon? Hindi ko nakita. Diba? Ito po yung pinagshootingan nila. Yan. Yan si Congressman. Congressman namin yan tawag. Kapatid ni Congressman. Ang lamig dito mga kabakal. Oh. Wala akong doble. Akala ko hindi malamig. Ako sa jacket ko bay. Ha? Ako sa jacket. Ano eh? Okay ray? Ilig siya oh. Ako sa jacket dito. Wala na, okay lang. Kaya to. Baga ang tambo. Ito po yung pinagstingan ng Goblin ng Korean drama.
Stop. Ay. Are you tired? Kita sa ilong tubog na mo mamingagas. Ang sakit po ng lamig dito mga kabakal. Yan, ang daming taong pumupunta kasi ngayon kasi maganda po yung araw. Medyo mainit at hindi umulan ng snow. Ito po yung pinagshootingan ng Goblin. Yan. Goblin. Nasaan na si Goblin? Nasaan na si Goblin, bro? Ipapasok yun. Bahala ka dito. Bonjour! Ben! Hi guys. Ano na eh? Yes. Oh, pag mo kay shout out sa taga Balamban ya. Oh. Okay. Shout out to Tunisi. Bisayang bumoton. Number 1. Bisay mo gani ba? Bisay. Wait, welcome to our vlog. Oh, welcome to our vlog. Oh, welcome to our guys. Shit, wave your hands. Ingon init. Ingon init. Say, oh. Say hi. Guys, it's so nice in here, but it's very cold. Ben. It's nice in here, but it's cold. This way. Ulitin po natin, ito po yung pinagshootingan ng Goblin ng Korean drama. Oh. At ito si magandang Canada, di ba? Bisaya ka na dyan. Ganun dyan Bisaya. Guys, nakita nyo yun? Aakyatin namin yun. Yun, punta kami ng castle sa taas. Kasi pag itanong di para focus mo irana na. Ha? Di siguro ano yun. Taghana na. Di ba na ang ungo? Ha? Sword? Baka kung siguro na yun. No? Di. Pakol lang. Huwag mo saan pang Halloween. Halloween. Pumpkins. Oh, so many pumpkins. Nadi ang room tour. Lah, na ada din rong ton dari. Yes, payag. Adi, si hi. Si hi tito. Si hi tito. Ate, what's that? Oh, it's not you. Over there, oh.
So nice. Sinsiyo eh. Sinsiyo eh. Yung sinsiyo. Lagi sinsiyo dia. Wala eh. Nag-video ba ito? So mga kabakal, aakyat na po kami ngayon sa Castle. Kasama yung mga higala. Road to Castle. This is the biggest castle in the whole world. Chateau Castle. Oh my God, man, to talaga, man. Mabusan kami ng English dito, man. Oh, castle. This is it. This is it, guys. The road to castle. It's very good. Many friends there. Lanjut. Lanjut. Oh, Those inside actually it depends on the flavor you take. So it's between like $5 and Abi kay gilid bre. thank you. Ngayo ko magyari. Pasyatot ako dyan sa mga palaging sumusuporta sa akin sa YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat at sana'y patuloy niyo po akong suportahan. Ngayon po ay pakita ko ninyo yung daan patungo sa Tiyo. Yan. The oldest castle in Quebec City. Napakaganda po rito mga kapakal. Dami na tanan di ba? Supig na umbo. Basta musuko na may mga naanan na yo. Kasama pa rin ang mga team kabakal. Woohoo! Tabarnak number 1. Tabarnak ang number 1. Oh. Daldi aligribis si tapadongan eh. Okay, shout out dia.